morning guys. Happy Saturday. Today is January 27. And si Kuya, karating lang. Galing siya sa Mount kasama si Daddy. Kinuha nila tong folder. Kasi diba, nag-start ng school. Monday si Kuya. Ayan. Sila ni Daddy niya. Pumunta ng Mount. Where did you get that from? News agency. So, saan ako pumunta na shop nung bumili ako ng ano. What thing? My label? Yeah. Okay. You found it? I think I need to put battery, Kuya. That's flat. And nagpapakulo na ako ng chicken para yan sa dinner namin mamaya. Ako na. I think I need battery, yeah. I need battery. Ito yung ginagamit kong pang-label sa mga canister ko. Binili ko to dahil doon sa aking mga canister na nag-label tayo. Tapos ngayon, magagamit na natin sa mga books ng mga bata. Ayan, palit lang tayo. Tinanggal ko na yung cover niya. Palit tayo ng batteries. Ayan yung batteries na meron kami. Di ba? Ang dami. What's that? What are you looking for? Tulog pa yung ating mga kasama. Except kay Tony, nagtimpla na siya ng tea niya. Dito na. Gising na sila. Wow. Yes, babe boy. Yeah. Wala na rin. Naubos na. Buti meron akong extra. So, papalitan din natin siya. So, ayan. Nagpiprint na siya. Si Dudong, ayan. Nag-gray na siya ng breakfast. Ayan si Kuya. Malapit na sila matapos dito. Nagawan ko na si Dan ng kanyang cappuccino. Ito naman kay Sisi Reyes. Yung kanyang latte macchiato. Sino? Ikaw. Bakit? Binigay mo sa kanina pa ako dito. Sorry naman, Maisel. Hindi na alam sila kanina sa ni Kuya, mga books ni Kuya kasi nagpiprint tayo. Ito na sis. Oh, ang ganda niyan. Huwag ka na magreklamo dyan. Thank you, sis. Ayan, you're welcome. Thank you. Good morning. Ayan siya, gagawa siya ng utay. I want 4. I want 4. Luto na yung aking pinapakulan na chicken. Mag-cut naman tayong broccoli. Magpapakulo. Yeah, ikakat, tapos ipapakulan natin. Gusto nila yung snack na binigay ko. Yung ano to? Thick and shake. Ayan si Ala, ganyan. Diba? They love it. Yeah, kasi may peanuts. That's the same one. She loves that one. There's the stars there. That's the honey. Look at the star. The reaction niya. Alis na sila. Ayan, regalo ko na sa kanya yung namay niya. Yung mga pabango and sabon and yeki. Bango yan, powder. Askin, no? Yung hindi nakakasawa ba? Yung parang inamoy mo, nice. Bango. Happy birthday, Zizi. Birthday niya next week, di ba? Next Tuesday. Tuesday, yung pag-alis mo. Tuesday ba yan? Oo. Alis din to, magdi-Disney to. Disney, di ba? Wednesday, yung birthday ni Wednesday pala siya. Tuesday siya alis. Wala? Ito, padala natin to kay Sisi Kat kasi hindi siya nakarating sa ating Australia Day. Siya, ayan. Tapos lobster. Tapos may sauce siya ditong napakadami. Ito yung... share ko na to. Thank you. Ay, may paayod ang aking Sisi. Oh, favorite ni Zach. And ito talagang favorite ko. Tapos i-fry mo. Yeah. May hotdog. Masarap na hotdog. Ayan. Mag-ano kami mamaya. Salamat dyan, boy. Ayan. Kay Katya tsaka kay Lyra. Kath. Okay. Ayan. And ito din kay Kath. Uwi na kasi sila. Maaga sila ngayon. Here you go. That's cute. Tingnan mo naman. Oh yeah. Cute. That's alright. It will fit. Yeah, I'll get it back off you and then Who you gave it? that's for that's for Kathy. Oh, careful, you spot yourself. Yeah, iligay mo sa iyo sa ilalim. Para mabilis.
Oh no, it's not gonna fit, my love. Oh my God. Light one is, but It won't be, na. It's alright. Ayan yung kay Kat. Dito ko linagay. Kasi hindi kasya doon sa malit nila, oh. Promise na may Mine. Bye. Bye. time with the family. Salamat. Time with our Ano mo yung anong... Ah, nakakuha si dyan ng styro. May ice pa. Kaya nga. May pa-ice pa si sir. Siya na talaga. Lapas pa talaga si sir. Ay, it's windy. Andiyan na lang ilalagay. Proper one. You think it's gonna fit? Ow. Wow. How about the other one? Because it's frozen, you can't. Yeah, that's. We'll put that there and then Okay. Alright. It looks brand new. May pa-ice si sir. May pa-ice. May pa-ice. Pero hindi pa rin kasya. So, nandun yung kay Kat. Oh my God. Oh my God. Ayun na talagang may ice. Thank you. No worries. Lagyan niya rin ng ice doon. O, diba? Hindi na talaga. Hindi na Wow. Wow, got lots of ice. Thank you, Kim Collection. Kim's Collection. Padala niya kay Ray's. Meron kaming pag-gift niya. 10 karat gold pala, dahil? Yeah. Yung gold. Oh, wow. Tinda tayo. Ito yung sa akin. Nabigay ni Kim's Collection. Say bye dito to ni Alam. Later, who? Babay na. Ang cute. Babay tayo. Babay tayo. Ganda ng kulay. Ano kulay sa'yo? Marami. What's going on, Sid, Sean? Well, thank you so much. No worries. Salamat na. Ang ganda. Ang ganda mo kaiba. Someone gave us the like a friendship nasa Bracelet. Sabi ko siya. Ayan. Thank you, Kim's Collection. Guys, kung gusto niyo mga ganito, Kim's Collection. 10 karat gold. Yung mga bilog-bilog. Itong gold dito. Ganda na kulay. See ya next time. And say, hi, vlog. She had a shower. Did you have a shower, right? With mommy, yeah. And now, yesterday, so yan na, nalinisan na siya ni mami. Sabi ko, talian ko ang buhok mo. Because you look so pretty with this. What, baby? Yes. Mommy's up to it. Oh. Can you? Who's that? I will. Is this Ate Holly? Look at your may perlas ng silanganan siya. Pareho kami. Baba, di ba may tayo na baby ko? Oh, my baby. Suot niya yung kanya na bagong nabiling t-shirt. I love it. So you got bookings.com? Yeah. Yung nakalis na sila Tita Lyra. Right, Baba? Tita Lyra left. Mom, Yes. did you know that you, to the Lyra, T, Kathy, and T Rice are my favorite? Oh, thank you. How about Tita Mars? Oh yeah, Tita Mars. Okay. my dad's my favorite. You're welcome, baby. Ito yung niluto ni Lina. Adobong atay. Nagpapakulo ko ng tubig para sa broccoli. Dito siya, pinatry ko sa kanya yung Tivian. Ayan, concealer ka dyan. Ito yung Capri, yung darker. Ito yung light. Darker tayo. Konti lang talaga. Hindi nga yun. Konti lang. Konti lang din kasi grabe ang coverage niyan. Yan naman na. As in. Tagal ko na hindi nagko-concealer. As in. Ito talagang babae. Kasi ko, try niya lang. Kasi ang ganda talaga. Ang bango na. Ang kinis. Ang ganda-ganda pa. Hoy, the shop is closed now. Oh no, it's Come on, we're gonna close the shop. We're gonna close the shop. Si Arlo. Dali na, dali. Magdala kang jacket. Let's get rid of that water. Nagsasalog pala ako dito ng rice kasi dadali namin. So magpipicnic kami sa sa may beach.
Yes, guys. Ano tayo magpipili? Yan, rice natin. Puno lang. Hindi, Nilipad? Yeah. Oh, mahangin. Ayun, ang baon namin. The rice bar. First time ko magbaon sa bay ng rice. Tapos yung adobo, ilalagay din natin yan sa... Diba? Adobo tayo. Thank you. Hindi pala transfer. Sorry, mo. Hindi pala yung ano. Nothing. Just money slips. Nandito ba si Dan? Siya kasi dyan, parang wala Dan. Naliligo ata si Dan. Is Tito Dan here? Ah. Let's go. Dapat dinamihan mo. Dapat linima mo to. Nasabaw naman. Mag-init akong igado din. Yeah. Chili flakes na lang rin kasi nauna niya na itong lutuin. Sige. Asan yung chili flakes? Ah, mayroon ba ako? Baka wala tayo. I love your hair, baby. Okay na to, no? Tama na to. Kasi yung sabaw, okay. Guys, dito na kami sa car ni Johnny Boy. Nakuha niyo na pala. Hindi ko alam kung, di ba na iniwan natin to. Eto na, nandito na tayo ulit sa car ni John. No, nung nakaraan, di ba, iniwan natin. Hindi tayo ng sunscreen ulit. Hindi na ako kanina, pero... Dad, can I get a mocha? Kain tayo doon. May baon kami. Ayun yung mga baon namin ni Ray. Sa amin yan. Tsaka yung drinks ng mga kasama natin. Nah. Dito na kami sa park. Ayun na yung Arlo. Wala nang mom. Ay, happy na. Go, Papa. Oh, Kuya Sak. Sana. Oh. Ano na talaga siya, ating-ate. Nakaboots ako, guys. Summer dito pa nakaboots. I'm gonna go on the slide. Okay. Oh, no. Si Ate, anda si Ate Holly. Sana dito tayo makaupo. Oh. Kati naman na. 1, 2, 3. Woo! Yee! Marunong man siya. Good girl. Ready, baby? Woo! Kuya Sak's next. Where are you going, Baba? Dito, Baba? Okay, go, Kuya Sak. Go with Kuya Sak and Ate Holly. Nandun na yung in-order natin. Pag hinintay natin yung didilat ng mata natin, puputi na. Gusto sana namin doon mapukas. Ang tagal nilang umalis. So, doon na lang kayo po sana. It's not ready. No, I called you. Wala pa. Sa si Dan meron na Just wait. Sorry. Just wait. Wala pa pala. Si Kuya pa lang siya kasi si Johnny ba yung kumaganda. Kasi sila pa lang mayroong food. Sa amin nandito. Yan na yung food. Fish, dippy dogs, pineapple fritter. Thank you, Johnny boy. $10 for cheese. So you got $5 worth of chicken salt, $5 worth of salt, so change it for you. Tadaan! About the car. Okay, dinner, lunch. Dito ka nabi, ako na kayo dudong. Kami. Lumipat talaga siya. Lumipat ang dudong. Go, Kuya Sak, go there. Go, Kuya Sak. Wow, chips. Oh, we got home. There you go. Ang sinabi yan sa amin. Rice. Dito, ganyan.
Sarap. Music. I got you guys fish. Yeah, yeah. Okay. My love, don't you worry, it will be eaten. What is that? There's a Coke there, Dan. Put the Coke in that bag. Right? Been there? What you want? Look. Oh! Oh! Up. I know it's windy, baby. It's okay. Are you okay there? It's raining. I know, it's alright. Drinks, Coke, Johnny Coke. Oh yeah, no more. Thank you. Bakit doon? Ano na siya? Busog na siya. Got a Coke? Uy, gusto mo lang Coke. You asking me? Got a Coke as well? Yes, please. But you should share with me. Because I'll, Bye. chips, Arlo? Yun? Yeah, I don't need juice. I don't need juice. Arlo, chips. Juice? Here, drink. Kindiling niya yung bag. Here. There's the more. Chips here. What's You got some okay? chips here as well, Arlo. Chips. It won't. The bag will not fly away. Finish. Have some chips. Takot siya baka lumipad Here's yung some bag. chips. Ah. Here's some food. Ano? Oh. Dito ako sa maliit. Sarap. Yes. Crunchy. Ano bang anong dapat dip ng tartar, di ba? Oo, tartar. Oh, right. Pero okay siya kahit wala. Wow, diba? Yeah, sarap. Very good. Dapat na lang natin kaldero dahil. Diba? Kain kayo ulit. Dapat na sa bahay. Don't stay down. Not yet. They're gonna come. Not yet. I'm gonna Wait to finish. finish, then you Okay. fade. Bloody. Oh yeah. That juice, they'll be shitting in the air, it'll blow up. Look at them waiting. So, I forgot. They want more. I know, that's why you have to wait. I'll get fed well after this. There'll be plenty of chips left over. Oh no, my food. That's okay, Arlo. That's alright. That's alright, leave it. Tatakot siya lumipad. Get it, lady. Get it now. You can. Right up. Orange food much. Okay. Oh. Arlo, chip. Hi, Mama. Yum. I got Mom. I had that weird stuff in it. Just try this one, the right. No, what? No, what's that stuff? I don't want any. No, it's the eggplant. Eggplant. Saya niya. Is that alright? I'll have it. Good. Yeah, we. You want that? Oh, you have it. Olive.
Arlo, do you want this? This is a pineapple fritter. Arlo, do you want this? This is yummy. Arlo, do you want that? It's yummy. Taste it. It's pineapple and sugar. Yeah. It's really good. Try it. I want dessert. You want your banana? That's your banana. What did you say? Thank you. That's alright. Get them, take them home, get ice cream. What do you want? That's corn jack. This is what is it? Full of corn. Full corn. Yeah. You should try that. Dito dan try sak. Ah, Have a try. Try. You just try. It's good. Just corn. Just corn and Cheese? No, no, Holland cheese. Corn and Got that much? ulam ng duck. Try cabana, man. That's good. Dry. Try that. Good. Mommy! What's that? Tabana. You should try too, guys. What's that? That's a boy. Stand it up. Wag na. Try mo. Ano? Just try. Hindi, iba. Hindi siya yung hotdog. Oh, sige, lagay mo. Thank you. butter good. Yeah. Good. Grab the kebab. Hindi siya yung hotdog. Iba siya. Yeah. Wait for Ate Holly, okay? Ito kasi, hindi pa sana itong itigil eh. Ito kasi, umiyak. Busog na kami ito. Nag-cook na ako. Kala ko, kukulangin kami sa rice. Hindi naman. Dahil pa natira. Daming chips na in-order ni Danny Boy. Thank you, Danny Boy and Simple Race. Ayan. So, may ano guys, may pineapple pita dito. Nagusto ni Simple Race. Isa raw kami. Tapos may banana din yan, pero nakain ng mga kids. No. Guys, ayan, naka-makeup tayo. Nandito ako sa live selling. You're going now? See you. Punta sila sa shed. Say, see you to my vlog. See you. Naka-makeup na tayo, guys. Hinihintay ko si Simple Race. Baka nakatulog na yun. Pinatulog niya si Arlo. Magla-live kami. Pero wala pa yung aking friend. So, ang ginawa ko, ayan, nag-makeup tayo gamit yung Tiviant and yung lipstick natin, yung lipstick natin ay yung Pouty P ng Lux Skin or Lux Cosmetics. Ayan yung makeup natin, guys. Tinago natin yung ating mga sumpa sa mukha. Concealer and little foundation ng yung konti lang na foundation ng Tiviant. Ang ganda. Tapos, yung aking kahi mist yung nilagay ko. So, yung mga boys, tsaka yung girls na mga bata, nandun, punta sila sa shed para mag-basketball. Gusto kasi pumunta doon ni Dan para makita yung regalo ni Father Christmas. So, doon sila. And maganda doon kasi malaki, mag-i-enjoy yung mga bata. Si Arlo tulog, kaya kami dito lang. And yun nga, magla-live sana kami. Ayan, guys. Okay, mag-edit na lang tayo kasi wala tayong vlog. Nung 2 araw na, guys. Pasensya naman. Sisipagan ko bukas. Bukas, magpa-plancha ako ng mga damit. Gabi ako magpa-plancha. Okay, mamaya na mag-edit na lang muna tayo. Habang hinintay natin si Sisin. Ready na ako. Nag-makeup. Pinalagay niya yung mga glitters. Oh. Look at it. Other side. Wow! Kita ba? Ay, kita ba na? Glittery. Oh, see? Sayo-sayo pa. Wow! Oh my God! Your neck! Look at your neck! Wow! All good? Okay, what you guys say, Tita Manay? Hello, shoes. Thank you. Wow! Uy, alam mo sabihin kay Ate Holo? Kiss Tita Manay. Say thank you. Welcome. Hello guys. Magdi-dinner tayo sa pub.
bigla ang desisyon ni Johnny Boy, nagpabook siya dito sa Bay Pub. Pero kami ni Race, mag-ano lang kami, mag-mocktail lang kami. Hindi kami mag-heavy dinner dito kasi may nilabas kami doon na kikiam, fish balls. Mag-ano lang kami dito, mocktail, and if mayroon silang Kilpatrick oyster, yun ang kakainin namin ni Simple Race. Ang dami nating food sa bahay. Yung mga tira kagabi, dinala na doon ni Jam. Pero nagbago yung isip niya. Gusto niya pizza. Nagsasawa na siya sa meat. Oli, ikaw nang naka-saddle bag dyan. Daming tao pa naman. Busy. Yan ang alcohol namin ni Sisi. No. Akala. Meron ako dito yung tidal wave. Sa kanya sunrise. May pa-umbrella. Yeah, ayan na yung aming starter. Kilpatrick. Kaya no, because you're gonna waste it. Ano, mainit? Apple juice? Apple juice? Is it straw too big? Sarap dahil. Ayan, ito kay Ayla tsaka kay Holly. In order ni Danny Boy. Ito kay John. Schnitzel kay Sak. Kay Kuya Pasta. Pasta kayo, ang sarap daw. Ano? Lime. Sit down. Ayan, dessert na guys. Yan yung dessert nila. Wow. What's the pokey wind tree, that one? Tapos na mag-dessert, galing sila sa playground. Hello! Dito na pala kami sa bahay. And tingnan nyo yung food namin. Kumain tayo sa pub, pero ang food namin dito, tingnan nyo. Yung baked potatoes. Yung steak. Sausages now. Fried rice. Apple crumble. Yan yung kaninang fish. Tayo ang daming food na hindi kumain dito. Good morning, guys. Good morning. And magluluto ako ng ito, quick. Thanks to Smile Lyra. Ay no, sorry. Ano nga to? Kikiam. And fish ball. Luto na tayo. Ayan na siya. Yung fish ball. Ang bango na. Parang fish ball na talagang amoy. Yung sticky date na... Tinanong ko sila kung maganda ba yung glow bar. Maganda daw? Sabi niya maganda daw. Ayan maganda na. yan, Riz. Nag-ano kami, nagla-live sa TikTok tsaka sa ako, ha, FB. Joyce. Ayan. Huwag mo akong pinagluloko, Tinake out Joyce. namin yung kanina. Guys, tapos na pala kayo mag-live ni Sisi and tulog na siya. And ako din matutulog. Because I think I do.